sa pagluluto, ang kailangan natin ay pasta. Yung iba, ginagamit nila yung macaroni, yung parang elbows, yung tinatawag. Pero ako, I will try to use this pasta kasi ito yung meron kami dito sa bahay. Tapos, kailangan din ng salt. Ayan. And olive oil. And syempre, yung water, boiling water. Ayan. So, first step, maglalagay tayo ng so, ayan. Nilagay ko na yung 500 grams na pasta. And then, maglalagay tayo ng salt. Para magkaroon ng lasa yung pasta natin. Parang kapag nagluluto lang tayo ng pasta. Tapos, next naman ay lalagyan natin ng konting olive oil para hindi magdikit-dikit yung mga pasta. So, 1 tablespoon, pwede na. Pagkatapos, walang tayo ng halo. Hahalo-haloin lang muna natin para hindi dikit sa baba. In my case, ginagamit ko ay ang rice cooker. Pwede naman. So, hintayin lang natin siyang maluto. Tatakpan lang muna natin siya. Ayan. So, we'll wait around 8 to 10 minutes. Luto na siya. Balikan natin mamaya. So, ayan. Bumubukan na siya. Kailangan natin siyang haluin ng konti. Napakadali lang itong gawin, guys. By the way, guys, gusto ko lang sanang bigyan ito ng pansin dahil itong specific na tatak ng rice cooker ay talagang na-tried and test na namin through the years kasi ang tagal na namin itong binili, like mga 2 years na siya, and you know, we use it every day talaga. And hindi lang pang rice ha, talagang pang cook ng mga dishes kasi right now, wala kaming gas dito sa bahay, hindi namin magamit yung aming stove. So, ang ginagamit namin na pangluto ng ulam, ng kanin, ng pasta, and everything ay itong rice cooker na to. So, ayan, very strong siya and holding on. Sobrang, nakakatuwa lang na hindi siya agad nasira and sobrang mura niya. And if you want to know kung saan ko nabili to, I will link it in the description box para kung gusto nyo din bumili ng rice cooker nyo na ganito lang siya kaliit, tamang-tama lang yung liit niya. 9 to 10 yata cups ng rice ay pwede dito. This is, by the way, made in Germany. So, itong Russell Hobbs ba? Russell Hobbs. So, ayan. Papakita ko sa inyo yung tatak niya. And yung itsura niya, very sleek and maganda siyang tignan. Parang very classy, di ba? So, after 10 minutes, luto na ang ating pasta. I-drain na natin siya. Yan. Lalagay natin siya sa ilalim ng araw. Let's go. Wala kaming tray. Dapat sana sa tray. Pero, nilagay ko na lang dito sa table. Naglagay na lang ako ng cloth. Ang gagawin nyo, ilalagay lang natin ganyan. Eko. Yan. Tapos, scatter lang natin. Yan. Every 3 hours ay babalikan ito para ibaliktad natin siya. So, ang gagawin natin para hindi maalikabukan, lalagyan natin ng plastic. Yan. Hindi ko alam kung same pa rin siya pag naka-plastic, pero try natin. So, may butas siya. Yan. So, balikan na lang natin siya after 3 hours. Let's see kung anong magiging result niya. Yan. So, ito na yung itsura niya, guys. After 2 days. Yan. So, ganito yung magiging itsura niya. Yan. I think pwede na to. Pero kung sakaling hindi pa siya ganito katigas, after 2 days, pwede nyo pa siya ulit ibilad ng pangatlong araw, okay? Ayan. So, dapat ganito yung size niya. Pwede na siya na.
Ayan, ready na ang ating chicharong pasta. So, tikman nyo nga. Ito ang panglasang lali. Kakasito. Sarap. Buwan na tayo? Sarap. Parang crackers. Parang crackers. Oh, na may cheese. Tapos pwede din natin siyang lagyan ng isaw-saw dito sa suka na may Sarap. sili. Pang Puputok-putok pa oh. Yan. Ayan siya guys. Ang sarap. Try nyo din. Napakadali lang gawin. Thank you guys so much for watching. Bye-bye. Bye-bye. No!